ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto.
Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno.
Tapatan ni Panggat. Magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin Energy FM. Pag mo sabihing radyo, sabihin mo energy, masamsamin. Oras natin ngayon, 30 minutos. Makalipas po ang alas 9 ng umaga. Alam niyo ba, ganyan ho kaganda ang boses ni Jay Uriles nung elementary ko. Ganyan kataas ang boses ko. Parang queen lang talaga. Kaso nung nagpatuloy ako, nawala yung taas ng boses ko. Super laki na ko ng boses. Kaya yung mga matataas ang boses dyan ng mga lalaki, hindi pa ako nagpapatuloy yan. May nakikinig na bata. Sorry naman. Joke lang yun, brother. Baka maniwala si Kuya sa sinasabi ko. Talagang Jay Uriles maloko. Ay, by the way, I'd like to take this opportunity na pasalamatan nga po pala. I really forgot the name of the kid who is one of my sabi sa akin, he's listening talaga sa program ko. So, salamat po, nakalimutan ko. He's from San Carlos City, Pangasinan. Trying to check the name. Sandali lang ha. Kung makita ko po yan, i-dish out ko kaagad. Sabi sa akin ng mami, alam mo ba, Jay Uriles, pinapakinggan kanya, kaya narinig niya yung pangalan mo. Yan, kung ano naman binabanggit niya, parang ginagaya kayo nag-MC, sabi niya sa akin. Ano po, sabi ko. Anyways, Kagawad Wanchi, good morning. Bel Cabilida, good morning. Ako, hindi ko na po makita. Sorry, hanapin ko lang maya-maya ng konti siguro later on. No? It's a beautiful Wednesday morning, March 23, 2022. Welcome po sa programa nating Coffee Break. Nagkakape na ho ako. Kumusta naman ang pagkakape ninyo, mga kapangga? Ay, sana ho'y magkakape rin lang tayo. Yung healthy na po, mga kaibigan. Pag pinag-uusapan ho natin ang healthy, dapat yung healthy kagaya po ng James 5-in-1 Coffee Mix. Tama po kayo dyan sa narinig nyo, James 5-in-1 Coffee Mix. Ang James 5-in-1 Coffee Mix, hindi lang po basta-basta kape. No, may plus ito sa ating life. Tulad ng James Coffee Mix, may plus ingredients na may kakaibang sangkap. Gaya naman ng Korean ginseng na nakakatulong sa atin pong katawan maging masigla. Mapatalas ang ating mga memorya. Meron din itong agaricus mushroom na mabisang antioxidant at mayaman sa dietary fiber, vitamins, minerals at beta-glucan sa panlaban po sa lahat po ng mga cancer cells. Palakasin nito ang ating katawan para at ang ating immune system. Sabayan niyo ho ng pag-inom ng James 5-in-1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Samantala, mga kaibigan, ako sa iba pang endorsement ng inyong lingkod. Yabang. Alam niyo ba na ayon sa pag-aaral, mga kaibigan, ang hypertension, yung mga hypertensive dyan ng mga tao, makinig kayo, ayon sa pag-aaral, hypertension death sa Pilipinas reaches 14,000 per year. Na pangalawa ho yan sa cause ng death natin mga Pilipinos. Ay mabuti na lang ho, nandiyan po ang Pau de Arco capsule. 5 benepisyo ang supplement na ito. 5 benefits in 1. 5-in-1. Ano po yung mga yan na binabanggit ko? 5-in-1. Palakasin ang inyong katawan sa pamamagitan po ng 5-in-1 na Pau de Arco capsule para labanan ang viruses, ang high blood, ang lung failure, ang cancer at ang heart failure. Yun po ang bisa ng Pau de Arco capsule 5-in-1. Nakikita po yung mga kaibigan, madali ang Pau de Arco capsule ay mabibili lamang po sa halagang 15 pesos. Available ho yan sa leading drugstores sa inyo pong mga lugar. Okay, hanapin niyo po Pau de Arco capsule. Miyerkules ngayon, coding po sa Metro Dagupan is numbers 5 and 6. At para sa kaalaman ng lahat, mga kapangga, dumating na ho sa ating himpilan si Honorable Ricardo Camacho.
Tatakbo pong former mayor po ha. Former mayor ng Bayambang Pangasinan. Sasalang ho sa tapatan ni Pangga 2022. Ay ngayon pa lang, kung may mga tanong na kayo, simulan ninyo kasi ilang minuto lang po makakasama na ho natin siya. 0912-782-5884 at 0955-597634. Okay. Ano ba ang mga mainit nating mga enhancers ngayong araw po ng Miyerkules na ating pong pag-uusapan ngayong araw na ito? Pangulong Duterte, di pa rin payag na tanggalin po ang face mask ha, para sa kaalaman nila. Huwag niyo munang tatanggalin ang inyong mga face mask. Kahit na po tayo po ilalagay po sa alert level number. Ayan ha, number 0. Kahit papasok po tayo sa alert 0. Okay? Dapat mag-face mask pa rin kayo. Yan ang order po ng ating Pangulong Duterte. Okay? Mga pulis, nadawit daw ho sa isabong. Isa ko ba sa mahilig sa isabong? Nako, manda kayo, mananagot kayo. Pag hindi kayo nagsitigil dyan. Mga pulis, ha? Samantala, mga kaibigan, vaccination announcement sa March 25, 2022 ng provincial government. Atin nga pong alamin. Alas 9:35 minutos. Makalipas po ang alas 9. You're on Energy FM. Tabati naman po Helen Manawis. Good morning po. Jeric Manawis dyan sa may Tombor Binmali from Jerome, Batangas. Salamat. Here's a beautiful music entitled Baka Di Tayo. Pakinggan nyo mga kamulat. Tapatan ni Pangga. Magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Pangga. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Pangga. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Pangga, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Pangga, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Pangga. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Pangga. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Pangga, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Pangga, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Pangga. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan.
Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato nasa kamay nating mga Yan po ang team song, mga kaibigan, na favorite po ni Alas. Team song din ni Janet yan. Baka di na tayo. 41 minutos, kasumbalan niya, alas 9 kabosan na tatang tanagagit. Doon sabi pa nagboboto. Agyo palilingwanan. Jay Orines. De 41 minutos na po, narito na po ang ating detalye ng ating mga enhancers for today. Pangulong Duterte hindi pa rin payang natanggalin ang face mask kahit na alert level 0 na ho sa COVID-19 sa ating bansa. Tinanggihan nga ho ng Pangulong Duterte ang mga panawagan na tanggalin ang pag-uubliga sa pagsusuot ng face mask kahit sa ilalim po ng mas maluwag na antas ng quarantine. Ayon yan kay Pangulong Duterte, ayos lang ang pag-alis ng face shield. Kahit naman po ako, no, mind you, that the virus of COVID-19 keeps on po yung mga yan, nag-mutate, keeps on mutating. It means it will always be there. Magiging endemic na yan and we will learn to live with it. Ibig sabihin po niyan, mga kaibigan, kahit na po sinabing level 0 na, alam niyo ba na ang bansang Hong Kong, di ba dumating na ho sila sa puntong maluwag-luwag na ho rin sila. Ano nangyari? Nagkaroon po ng spike. Nagkatapult na naman po yung kaso ng COVID-19 sa kanila. So ibig sabihin niyan, we should not be complacent. You keep on hearing this word, complacent, sa lahat po ng mga radio stations tuwing merong mga ini-interview mga tao, mga personalidad. We should not be complacent. Ang hindi pagsusuot ng face mask ay maaring maging mapanganib, which I will again concur with the pronouncement of the President Rodrigo Duterte. Lalong-lalo na sa mga taong vulnerable o mahina po ang resistensya laban sa mga umuusbong na variant ng COVID-19. Ang COVID-19 po, mga kaibigan, is the only virus that keeps on mutating. Bakit po ang ibang virus kagaya na po ng pang chickenpox? Isang beses lang po yan na pag na-injeksyonan kayo ng COVID-19, okay na because it does not mutate. Okay, para lang sa kalaman niyo, it does not mutate. O bakit po yung mga bata ini-injection ng ganito? Anti-flu, etc., mga anuman pong antivirus na kagaya po ng chickenpox. Isahan lang po. Bakit po ang ayan ang tanong sa akin ng mga unang kasagsagan ng COVID-19. Sir, yung bang isasaksak sa ating COVID-19 na vaccine would be sufficient enough para ho maging protection the whole in my entire existence in life? Hindi po. It's because kagaya po, 'di ba, nag-start tayo sa COVID-19 na the original, okay? Kung saan po nag-emanate yan sa Wuhan, China. Pero ngayon, meron na ho tayong iba't ibang variant. Andyan po ang UK variant. Andyan po ang African variant. Andyan po siyempre ang Omicron. Di ba? At marami pang klase ng variant na nagsilitawan. It keeps on mutating. The question kasi is, sapat ba yung protection na binibigay nung mga inineksyon sa atin? So yan until now, pinag-aaralan pa rin yan hanggang sa ngayon. Okay? Nauna nang sinabi rin ho ni Health Secretary Francisco Duque III kay Pangulong Duterte na ang pinakabagong pamantayan ng kalusugan ng publiko, mga kapangga,
ay makakatulong din para maiwasan iba pang mga non-COVID cases. Na una na rin binanggit ng infectious disease expert na si Dr. Ronjin Solante na batay sa metric handa ang Pilipinas na maibaba ito sa alert level 0. Gayunpaman ang pagsusod ng face mask ay dapat pa rin ipagpatuloy. Pero sa eleksyon gusto ko lang pong ipapaalala sa inyo, kailangan po magpakita ho kayo ng inyo pong mga vaccination card. Lalo-lalo na yung mga boostered na ho dyan. Wear your face mask and wear your face shield para ho makaboto kayo. Ngayon, kaya ho minamadali ng gobyerno ito, it's for you to practice your rights to vote this coming May 9, 2022 election. Okay? Tandaan nyo ho yung mga binanggit ni Jai O'Reilly sa inyo. Okay, mga kapangga, samantala, mga pulis naman po, may iba ho tayo sa ibang usapin, mga kapangga. Etong isabong na to, nako, ilan yung nawawala na napapanood ko. Na talaga naman po nakakalungkot dahil po sa sabong na yan, may mga nawawalang mga tao. Yung manok, mas mahal nila. Totoo naman, di ba? Mas mahal pa nila yung manok kaysa dun sa buhay ng tao. Tiniyak ko ng Philippine National Police na hindi babaliwalain ang impormasyon na ibinunyag ng mga testigo sa Senate hearing. Kailan yan? Kahapon, tungkol sa kontrobersyal na isabong. Pinagtiyak po ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Brigadier General Roderick Augustos Alba makarang idawit ang 4 na testigo ang 2 pulis. Oo, naumano'y sa pagdukot ng ilang nawawalang sabongero. Sinabi ni Alba na kailangang i-validate ng PNP ang mga impormasyong ibinigay ng mga testigo para masiguro ang mapangalagaan or na mabigyan ito ng due process. Alam niyo palibhasa, hindi ho ako nagsasabong. Aaminin ko po sa inyo, ni minsan hindi ko pa ho nakita ang nakita ko na pala, nakapasok na pala ako ng sabungan nung nagbenta po ako ng ice water. Oo. Kasi dyan sa Kalasyaw, para sa kalaman ng lahat, lumaki po ako ng Kalasyaw. During my elementary days, nagbebenta po ako ng kandila. Saan po? Sa sementeryo. Nagbenta rin po ako ng ice water. Diyan ho sa may sementeryo, diyan ho sa may Coliseum po, yung sabungan po dyan sa may Kalasyaw. Nakita ko lang po, pero hindi naman ako. Bawal kasing pumasok doon yung mga cute. Kasi di pumasok ako doon, ay ang dala-dala ko pato. Sabi siya, ang tugsarag sa pato dyan. Ay, ganun po ba? Akala ko kasi sabong ng pato dito. So anyways, just a joke. So yun po, no? Meron ho palang salitang chope. Hindi ko alam yung mga chope-chope na yan. Ito ho ating kinagagalit ng mga gumagawa nitong sabong na to. Kaya, anyways, para siguro sa kanila, it's a mortal sin na chopehin mo yung mga klase ng manok. Meron pala yung mga, alam niyo po yung mga naririnig ko sa mga nag-aalaga ng manok? Yung bang meron silang pipindutin lang doon na buto ng manok, mahihirapan ng maglakad ng maayos ang manok? Meron pala yun. Oo. At pati yung paglalagay ng tari, pag mali din ang paglalagay ng tari, pwede rin pala yun. Kaya yung mga yan, ako sabi, pasensya na po, hindi po tayo sabongero para alamin ko lahat. Nevertheless, wala ko akong planong pag-aralan po ang pag-aalaga ng manok. At pagbaalaga okay lang. Pero yung pagsusugal, pag nag-isabong, wag po. Kasi po, pagka nagustuhan ho natin yung mga ganyang bisyo, talaga pong marami na ho, milyon-milyon ang natatalo. Merong nakautang ng ilang milyon na rin po. Yung iba ho, nagpapakamatay na. Mas gusto nang magpakamatay kaysa naman po harapin yung utang nila. Nagpahayag ng kumpiyansa itong si Alba sa nalalabas din ng katotohanan sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Okay, kasabay nito muling pinaalalahanan ni Alba ang lahat ng mga miyembro ng Philippine National Police na istriktong pagbawal ni PNP Chief Police General Junardo Carlos ang anumang uri ng sugal sa mga pulis. Your task is to peace and order and protect. To serve and protect. Yan po ang kailangan ninyong mga gawin, mga kapangga, ha? Babala ni Alba na maharap sa matinding parusa ang sinumang pulis na mahuhuling sumasabay po sa bili ni PNP Chief. So sa lahat po ng bisyo, lalong-lalo na ang sugal, hindi po maganda yan, mga kaibigan. Yung pong isusubo nyo na lang sa pamilya ninyo, naisusugal pa, no? Swerte kung manalo, pero pag malas, kaya nga meron yung kantang manok na pula
It's a lesson, no? Pambayad na ng kuryente o maputulan kayo paano mag-module yung mga anak ninyo paano sila mag-aaral dahil walang connection ng kuryente. Dependent po ang wifi sa kuryente ninyo. Alangan na humingi ka naman ng password doon sa kapitbahay ninyo. Hindi naman pwede yun. 9:49 in the morning mga kapangga. Vaccination announcements on March 25, 2022. That's 2 days more to go sa provincial government. Ito po for adults and pediatric, 5 years old and above, first dose and second dose. Available slots for ages 5 to 11. 500 lang po ang available dyan. Kailan po? March 25 sa Pangasinan Training and Development Center, Capitol Ground, Capitol Compound, Lingayen. And for those who underwent, sabi niya dito, first dose vaccination, 5 to 11 years old. On March 4, Pfizer po yan at Palaris Building Conference Room, Capitol Compound. Kailan po yan? March 25. Sa may Pangasinan Training and Development Center 2, Capitol Compound, Lingayen. COVID-19 boosters, 18 years old and above. Booster at least 3 months interval from last dose. At least 3 months pero alam nyo, ako nire-recommend ko 6 months Ako talaga. Pero anyways, kanya-kanya na hong yan, preferences. Your preferences is accepted and so do I. Okay, March 25, 2022, Pangasinan Training Development Center 2, Capitol Ground, Lingayen. All you have to do mga kapangga natin dyan, kabalayan, bring government-issued ID, birth certificate, student ID, passport, national ID, etc. Basta magpapatunay na kayo po si Juan de la Cruz. Alas 9:51 ng umaga, babati lang muna ako bago natin isa lang mamaya ng konti ang ating katapatan ni Pangga 2022. Albert, pa-shoutout naman idol, si Lexi Lori, salamat. Zenny Vidal, pabati po kay Councilor Teddy Villamir at Leo Cuaton. Ay, nga pala, gusto ko lang batiin din na magandang umaga si Vice Mayor, soon to be Vice Mayor ng Dagupan, Carlos Fernandez. Ay, talaga naman. Salamat, boss, sir, napaka nito, madaling kausap. Senny Vidal, good morning po. Kasi po kumakit ko sinasabi na masyal ho kami dyan sa may Binmalay, malapit, dyan mismo sa may Bali-Bali, no? Nagpunta ho dyan si Papa Jackson. We were accommodated, no? Salamat po. Ang ganda ng lugar. They enjoyed jamming with Avant, ano? Your van. Rene Boy Quejadas, sabi niya dito, Auntie, nood na po kayo interview ni Mayor Rick Nathan. Di ba? Sir Jay, pa-request po ng Jesus Takes the Wheel. Ballester Civilian Lani, good morning. Rene Boy, hello po. Jared Baldomero, good morning. Edita Parizal at Ahart. Okay, like and share. Susunod na po ang ating tapatan ni Pangga 2022. Pagkaraan ho na ilang maikling paalala. Energy FM. Pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Pangga. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station, dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Pangga, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Pangga, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Pangga. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Pangga. Tapatan
Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto.
Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang. Set and letter
press, print, design. Yanes Printing Press. Fresh, energetic, creative ideas. Only at Yanes Printing Press. Call or text 0999-991-8215. Email yanesprintingpress@yahoo.com. Look for Mr. Ray Yanes. Yanes Printing Press is along Karanglaan District, Tagupan City, near the Barangay Hall. Yanes Printing Press, growing with you in your business. Yanes Printing Press. For your election campaign materials, stickers, posters, streamers, banners, and a lot more, come to Yanes Printing Press. Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station, dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat, siya na kaya? Good morning, city of beautiful people. Coming to you live at the 4th floor, Duki Johnson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Ang Energy FM Dagupan ay hindi lang po napapakinggan sa syudad po ng Dagupan, but tayo po ay napapakinggan po dito sa buong probinsya ng Pangasinan. We are also heard coast to coast globally through our A-Radio portal. Kasama po dyan ang ating Energy FM Dagupan FB page at ganoon din po sa FB page ng inyong lingkod, Jay Oriles. Welcome na naman po sa isa namang edisyon ng ating Tapatan ni Panggat 2022. By the way, this program aims to assist, educate our fellow Pangasinense comes May 9, 2022 election with our current and aspiring, of course, mga politicians dun sa mga nagbabakasakali at mga kasalukuyang nakakaluklok sa pwesto. Isa lahong malaking karangalan na makakasama natin ngayon sa Tapatan ni Panggat, ang brainchild ng Malangsi Festival. Subok na sa serbisyo dahil dati hong namuno bilang mayor po. 3-termer po ito mga kapangga sa 77 barangays ng Bayambang, Pangasinan. Our dear viewers, listeners, we have Honorable Ricardo Camacho of Bayambang, Pangasinan. Magandang umaga. Mayor, kumusta po kayo? Magandang umaga, Jay. Unang-una po sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa buong management ng Energy FM 90.3 dito sa Dagupan City at nabigyan tayo ng pagkakataon to hear my voice this morning. At it's an honor and privilege to be here this morning. Pleasure is ours po. Maraming salamat. 10:07, magandang umaga pong muli sa mga kababayan natin dyan sa may Mayambang. By the way, inviting you po na maging part ng ating programa. Ito po yung mga linya na dapat yung tawagan or i-text rather, 0917-782-5884. Kasama po dyan ang 0955-5976-34 na nagpa-flash po sa ating pong screen na inyo pong ini-enjoy ngayon. So, by the way, bago natin simulan ng tapatan, mangungumusta nga muna ako kay Honorable Ricardo Camacho. Sir, kumusta naman ho kayo? Okay naman po. Tayo naman ay nandito ngayon para marinig ng aking kababayan kung ano yung mga plano natin. Alam naman natin na itong panahon ngayon ng politika, hindi natin maiwasan na may mga mensahe tayo sa ating mga minamahal na kababayan. So, ako siguro being the former mayor ng bayan ng Bayambang for 3 terms ay marami pa rin nakakakilala sa atin ng ating bayan ng Bayambang kasi nag-perform naman tayo during my term. Sa hindi pa nakakaalam, ako si Ricardo Medrano Camacho, civil engineer by profession.
Graduate tayo ng 1984 sa St. Louis University, kung saan tinapos po natin ang ating college degree, BSCE, at tayo ay pinalad din na naging registered civil engineer. So ito po yung aking personal na profession. Ayan. Anyways, iinit pa lang po yung tapatan natin, Pangga, kasi kumustahan pa lang yan. Wala pa ho tayo sa tanong natin ng tapat na tanong para kay may Honorable Ricardo Camacho. Your first tapat na katanungan, sir, gusto ko lang po munang ipaalam sa inyo that we also have timer, no? Now, when you hear this buzzer, we move on sa next question po. At pag hindi nyo po naubos yung oras na yon, hindi po ibig sabihin na magtatap up po yun, magkikarry over sa susunod na question natin. So, eto na po ang ating first tapat na katanungan. This deserves 1 minute. Sino po si Honorable Ricardo Camacho? Your 1 minute starts now. Okay, once again, ako si Engineer Ricardo Medrano Camacho from the Municipality of Bayambang at 3-termer mayor po ng ating minamahal na bayan ng Bayambang. At ako ay nagpapasalamat muli sa buong management ng Energy FM dahil we were given the chance to hear our voice this morning. At ito ay pagkakataon po natin na mabati naman ng magandang umaga ang ating mahal na minamahal nating kababayan dito sa bayan ng Bayambang. So sa mga nanonood, sa mga followers, sa mga kaibigan natin, mga supporters, mga aking ka-team sa Camacho de Vera and Espino Reyes, ay mabuhay po ang buong team po ng ating samahan. Maraming salamat po, Honorable Ricardo Camacho. We still have, of course, 10 seconds, pero syempre doon na po mag-i-end daw yun. Nevertheless, gusto ko lang pong ipaalam po sa mga kababayan natin, 77 po barangays po pala meron ang inyong bayan. Yes, Jay, mayroon tayong isa tayo sa pinakamalaking bayan ng the whole province of Pangasinan. Next to San Carlos City. Na San Carlos City, Malasiki and kayo. Ayan. Okay. So anyways, we move on sa ating next tapat na katanungan. This deserves, 5 minutes po, Honorable Ricardo Camacho. Ang ating tapat na katanungan, isang tapat na tanong, ano po ang naging inspirasyon ninyo na nagpapalakas sa puso at isipan ni Ricardo Camacho na tumakbo pong muli bilang mayor po dyan sa may Bayambang, Pangasinan? 5 minuto po ngayon na. Okay, first of all, mayroon tayong hindi natapos during my when my term ends noong 2016, may mga plano tayo na hindi natapos. So gusto kong ipagpatuloy at isulong yung mga programang yan na alam ko ang taong bayan ay magkakaroon ng beneficial on the part of the townspeople of Bayambang. At pangalawa, isang second reason is isa rin yung kahilingan ng ating mga kababayan na tayo'y pinababalik. Siguro, based on our performance during those times, siguro yun ang hinihintay ng ating mga kababayan na iniinggan yung muli tayo para bumalik at paglingkuran sila ng tapat at mahusay. You still have 4 minutes, Mayor. Baka may gusto pa ho kayong idagdag regarding sa nagpapalakas sa inyong puso at isipan at inspirasyon para maging mayor ulit. Well, sa aking palagay, in my own opinion, ay nasisiyahan ako at natutuwa dahil during our second round na pag-iikot ng 77 barangay kung saan ay ipinamahagi namin yung mga pagmamahal na handog ng provincial government headed by our honorable at napakasipag na gobernador si Gov. Pogi Espino. Ay natapos natin yung pag-iikot. Nakita ko yung kalagayan ng ating mga kababayan sa aming pag-iikot at base na rin sa aking yung observation. Ang daming natuwa, ang daming masaya na tao na kasama ang malalakas na palakpak at sigawan. So ito yung hindi ko pwedeng ito yung inspirasyon na talagang nagtulak sa akin na muli ay gusto kong ipagpatuloy ang paglilingkod sa kanila. Naway maraming mga problema siguro sa naman lugar sa ating bansa, maraming mga problema na hinaing ng mga taong bayan at yun ang aking tutugunan if given the chance na muli ay makabalik tayo sa ating paglilingkod sa aking minamahal na bayan ng Bayambang. 13 past the hour of 10 o'clock. Yun na po yung kasagutan ni Mayor po sa atin pong tapat na katanungan. Babati lang po tayo sa Proc Nitsuga. We love you, Mayor Camacho. Rene Boy Quejadas,
Hashtag RMC Pamor, hashtag Tapatan ni Pangga. Salamat Rani Boy ha. Yan ang mabait na mayor ng Bayambang. Sabi niya dito, miss na po namin yung mayor po namin na madaling lapitan kahit anong oras at siya ang haharap sa inyo. Miss na ka namin po mayor from Vilma, Palakpak, Kagiwa. Okay, maraming salamat sa inyo. Yung mga nag-text ng kanilang comments. Okay. Maraming salamat. Marichu Kayabya, we love you daw po, Mayor Rick. Okay. Keep those messages coming in. I'm giving all for the time na ma-accommodate na ho natin yung mga messages ninyo at be part of the show. By the way, gusto ko lang pong salamatan ulit ang Water Market Kalasyaw sa tubig po na iniinom namin ni Mayor. Salamat po, Water Market Kalasyaw. Sir DJ Market, salamat ha sa suporta binibigay mo parati sa Energy FM at sa iyong lingkod. Now, let's move on sa ating tapat na katanungan. Alam niyo po na dati naman ho kayong mayor, incumbent, dati na kayong nag-mayor, 3-termer, may inasahan po sa inyong serbisyo. Ngayon po gusto nung malaman muli ng mga taga-Bayambang Pangasinan, ano po ang plataforma ni Honorable Ricardo Camacho kung sakaling siya po ay mabigyan pong muli ng pagkakataon na maging mayor po ulit dyan sa may Bayambang. 5 minuto ngayon na po. In terms of platform of governments na ating planong ilatag sa ating kababayan, maraming iba't ibang sectors po. Meron tayong platform sa agricultural sector, nandyan yung health sector, nandyan yung infrastructure, nandyan ang ating platforms din sa educational sector. So unahin ko siguro yung sa agrikultura kasi most of our kababayan engaged in farming. Ito yung kanilang source of income. So and at the same time siguro napamahal na rin ako sa mga farmers dahil isa rin ako, kabilang din ako na isang farmer sa aming bayan. So nakita ko during my term may mga hindi ko natapos na programa. So siguro pagdating sa agricultural sector, ang uunahin ko po yung seed subsidy. Ito yung gusto kong kasi pag panahon ng pagtatanim ng ating mga palay, corn, during my term nagbibigay tayo ng subsidiya galing from the municipal government. Nakipag-tie up noon ng LGU Bayambang and Department of Agriculture Region 1 sa pamimigay ng mga seed subsidy. Gusto kong ibalik ito para naman maibsan yung gastusin ng ating mga magsasaka. Ay tutulong ako sa pagbili, magbibigay ang counterpart ng local government unit sa pagbili ng mga buto ng palay, ng mga mais, mga vegetables kasi mga sibuyas kasi ang sibuyas ay ito yung main product na pwede namin ipagmalaki sa bayan ng Bayambang. So ito yung mga gusto kong isulong sa agrikultura. And at the same time, yung irrigation system. Ang irrigation system, ang problema ng ating kababayan, yung sa patubig kasi may isang part dito na more or less 2,000 hectares. Kung alam po naman na ang aking kababayan nakikinig ngayon, sa mga ball area, more or less may 2,000 hectares tayo na irrigated, unirrigated na pagsasaka. So ito yung gusto kong tulungan kasi yung part of the Agno River flood control ay na-divert sa areang ito. Kaya lang hindi magamit dahil siguro kulang ng makinarya. So I would suggest and I am planning na magko-construct tayo ng spillway dam or yung mini dam to control the flow of water sa mga ball area. And at the same time, gagawa tayo ng kanal papunta doon sa mga areas na kung saan ay tinataniman ng ating mga magsasaka. We will coordinate with the National Irrigation Administration or NIA. Yan ang plano ko nung araw na hindi na natuloy para magkaroon ng feasibility studies and at the same time magkakaroon tayo ng complete plans or yung plano na pwedeng gagamitin natin. So ito in this kind of project na alam kong makakatulong sa farmers, magiging hindi lang one cropping or even 2 to 3 croppings ay pwedeng tamnan. Sayang ito. And part of the flood control project na going to western part of our town, ang plano ko din doon kasi na-split yung daan ng Agno River doon sa downtown area, downstream papuntang Barangay Amangkusiling, Manambong Norte. Yun ang plano ko din na bigyan ng mini dam to control the flow of water. Yun naman ang iaakyat papunta doon sa unirrigated areas
papunta doon sa Barangay Tanulong, Bicol Norte, etc. etc. And may mga inland fisheries ang bayan ng Bayambang na pwede ko ding i-develop. Yung mga malayo na sa Agno River Flood Control, pwedeng i-develop. Siguro i-dredge natin, magkaroon ng water system, mga ating mga kababayan, mga farmers. At the same time, pwedeng pagkakitaan yan dahil maraming isda mamaya. Dahil nakilalang ang Bayambang sa Guinness World Book of Records dahil sa ating Malangsing Festival. So yun ang mga program na sa agrikultura. Isusulong ko din ng organic farming. So yun yung mga gusto ko kasi magkakaroon ng livelihood program ang ating kababayan. Yung mga waste materials, mga animal manure, pinag-aralan ko na yan. I myself ay nag-research na rin during yung sa pagpahinga ko nung mga ilang panahon ako'y nagpahinga. So may mga ako. So mayroon din tayong program sa educational sector. Mamimigay ako, magkakaroon tayo ng scholarship program. At ito ay bibigyan ko ng allowance sa lahat ng mga pumapasok sa Pangasinan State University. Tutulungan ko yan ang complete uniforms ng high school, mga school supplies ng elementary, ibabalik ko din yon. So mayroon din tayong programa sa health services, health sector. So iba't iba yung pagkakaroon ng butika ng bayan. Tapatan Libangan 2022. 20 minutes past the hour of 10 o'clock in the morning. Huwag ko kayo mag-alala. You will have an ample time for the next question wherein you can insert po regarding what you're trying to tell us ngayon, Mayor. Honorable Ricardo Camacho, ang dami hong mga pagbati ngayon. Jerry Boy Agustin, shout out Mayor Camacho from Barangay Apalen. Tama po ba? Apalen? Apalen. Apalen. Nangimas maya. Apalen. Jack Abalos Santos. Hello, Mayor. Shout out dito sa may San Vicente, Bayambang. Okay. Hawig po kayo, Sir J. Oriles. Talaga na. Paras kami ng buhok, hawig ko kami. Paras kaming pogi, Okay, Rene Boy. Oo nga, pansin ko nga rin. Si Rene Boy, nag-second the motion. Boto nyo nga. Huwag nyo kakalimutan si Rene Boy, Mayor, Rene Boy. Rene Boy, Quijada. Singer po to, Mayor. Okay, Rene Boy, kumusta ka dyan? Mabuhay po kayo dyan. Jaime Ravina Bautista. Go, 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 Team Camacho. De Vera, yan ang Mayor ko. Maraming salamat, Ravina. Ang daming mga greetings kayo. Si Andrea, nagpadala ng 1, 2, 3, 4, 5, 5 hearts para sa iyo. Thank you, Andrea, sa iyong pakikinig. Okay, next question. Ito, 5 minuto pa rin to. Isang tapat na tanong, ano po ang mga bagay na sa tingin mo ay dapat paghandaan ni Honorable Ricardo Camacho kung sakali po siya may mabigyan po ng pagkakataong muli maging mayor pagdating po sa sakuna. May bagyo pong naganap sa Visayas at Mindanao. Yan po yung bagyong Odette na sana pa wag hong mangyari dito sa atin. Andiyan na rin ng COVID. Ang bansang Taiwan, nilindol po kanina pong madaling araw sa Taichung. Pagdating ko sa trabaho, edukasyon at maging sa Karimen. 5 minuto lang po ang pwede kong ibigay dito, Mayor. Ang iyong sagot na tapat na kasagutan ngayon na po. In terms of calamity, kasi ready naman tayo. During my term, pinaghandaan natin yung mga dumang bagyong Peping nung araw at iba pa na kung bahan ay nasira ang ating dike ng Barangay Bacmulo noon. Ready naman tayo dyan. Unang-una siguro, i-priority natin yung COVID-19 problem kasi hanggang ngayon nandiyan pa rin yung banta ng ating COVID-19 virus. So yun po ang unang gagawin natin na palakasin po natin yung mga rural health unit natin ay bigyan natin ng mga necesaryong gamot. Kasi yung programa ko sa Butika ng Bayan, lahat ng mga RHU na nasa bayan ng Bayambang ay lalagyan natin ng gamot na ipamimigay basta may resita. Ito yung isang program ko sa sektoral ng sektor po ng health. At pagdating naman sa pagtugon ng mga natin, yung sakuna, may in case may emergency or may kalamidad, may bagyo, baha, mayroon tayong ilang evacuation centers. So ready naman po yan. Ihahanda natin yan at bibili tayo ng additional equipment para naman matugunan ng mga pangangailangan ng ating mga kababayan sa pagsagip ng ating mga iba't ibang bagay po. Siguro, paghandaan din natin yung food security. In terms of, in terms of calamity, ang unang i-priority natin yung food security, yung pamimigay nating ayuda. At ito ay gagawin ko ng regular ang pamimigay ng ayuda. Hindi lang itong pagdaan ng pandemya. Subalit, besides sa
pagbibigay ng ayuda pag mayroon tayong sakuna o may kalamidad, gagawin ko ng regular yung pamimigay ng ayuda kasi sa hirap ng buhay, maraming naghihirap. Actually, we have to face the reality na ang bayambang kasi marami pa rin nahihirapan sa buhay. Yan ang pagtugunan natin ng pansin. Dapat paglingkuran natin sila. Tayo, ang local government, ang manguna dapat na sa pamimigay ng mga ikaliligaya at ikakasuporta ng bawat bayambanggenyo dahil sa kahirapan ng buhay. Kaya kami ay naging handa ako nung 3 termino. So iyon, palalawigin ko pa yon. Yung mga equipment na pwedeng mag-rescue, mga equipment, magkakaroon ng training sa mga rescuer. So itatap natin sa provincial government kasi yan na rin ang ginawa ko noon during the term of Gov. Ama. Nagkaroon kami ng training noon. Ang LGU Bayambang and the provincial government. So tuloy-tuloy po yan at sa tulong na rin ng national government, lahat yan ay natin dahil ang Agno River Flood Control Project ito yung mga natin problema pagdating ng rainy season, pag tumaas ang level ng tubig, nababa almost 70% ng bayan ng Bayambang. So ito ay aking pinaghahandaan at ito ay magtiwala kayo mga kababayan dahil ginawa ko na noon. So ipagpapatuloy ko lang, paigtingin lang natin siguro at sa pagbili ng mga iba't ibang equipment ay gagawin po natin para ma-assure natin ang bawat buhay na pwedeng mangyari sa ating mga kababayan. Meron pa ho kayong 1 minute and 37 seconds. Meron pagdating ho sa edukasyon. Pagdating sa edukasyon, meron akong scholarship program. Meron din tayong free uniform. Lahat ng high school students, including elementary, pamibigay ng bag notebook payong sa mga elementary pupils na aking ibinigay. At siguro ang magkakaroon kami ng sa mga scholar na pwedeng i-accommodate ng local government unit mamaya. I-organize ko to, magkakaroon tayo ng mga iba't ibang programs like mural painting sa iba't ibang lugar para naman maipakita natin yung beautification project natin sa Bayambang at itong mga estudyante natin na kabilang sa scholar natin, ito yung mangunguna sa mga iba't ibang programa ng ating bayan ng Bayambang. 10:26 ng umaga, may 45 seconds ka po pagdating po sa krimen, Mayor. Pagdating sa krimen, Pisa Northern, ito yung pinakamahalaga. Lahat ng mga barangay natin, imimit natin yan, tatawagin natin yan. We will utilize yung mga CBO. Yung mga CBO with complete equipment like radio, yung other aparatos na pangangailangan at meron na rin silang mga patrol car. Yun, ito ay isa ito. And of course, itatap natin sa sa kapulisan TNP for training at iba pang mga pagsasanay para ma-minimize natin ang krimen at during my term na-control natin yung nakawan ng mga hayop that time. So masaya ako na naging maayos. Salamat po Honorable Ricardo Camacho sa iyo pong tapat na katanungan, kasagutan pagdating po sa sakuna, kalusugan, trabaho, edukasyon at maging sa krimen. Ngayon naman po meron ho tayong magbibigay ng 2 minutong katanungan para kay Honorable Ricardo Camacho. Pero babati lang ulit ako sa yan, Ralph Simon, may Mayor, may Ninong. Jack Abalos, sabi niya dito, Santos, Mayor, pa-shoutout po si Papa ko, si Andres Santos, solid ang family Santos. Steven Monteros, patanong nga po, okay, may mga question na sila. Mayor, pa-shoutout naman po si Papa ko, si Andres Santos. Shoutout po. Kumusta ka dyan, paring Andres? Kasi alam ko yan, during hindi pa ako pumasok sa politika, kaibigan ko na to. Kasi na-assign ako sa Department of Public Works and Highways, dyan tayo nagtrabaho. So, during that time, ako yung isang field engineer. Talaga po. Way back siguro 1989 ganyan. Okay, ilang decade na rin to? Oo, nagtrabaho diyan tayo sa Department of Public Works and Highways. Abs Castle or Castle from Barangay San Libo. Shout out po kay isa naming mayor na si Mayor Camacho. Yan po ang mayor namin, siya mismo ang haharap sa mga problema. Nasabi mo na ito kanina. Meron pa ba? Pa-shout out daw po kay Lolo Homer Pasqua. Okay. Kumusta ka dyan, Homer?
mabuhay ka dyan. We love you, Mayor from Marichu, Kayabyab. Ayan po. Okay, si Marichu, ang aking pamangkin. Okay, si Ching Chong, sabi niya, sabi niya dito ayan pang mayor ng Bayambang, pakisabi hi po. Hi kayo sa lahat na nakikinig ngayon. San Vicente, Bayambang, nakatutok. Sige po. Okay, San Vicente, mabuhay din kayo dyan sa Barangay San Vicente. Okay. Nasagot na, Steven, kung kilala si Homer Pascua. Okay, kilala ko si Homer. Okay, 10:29 po ng umaga. This question deserves 2 minutes. Isang tapat na tanong, anong masasabi niyo po sa mga solusyon ng gobyerno sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga oil products? Apektado po tayo, even sa buong Pangasinan at tayo po sa buong mundo. Ano pong magiging komento niyo po dito, Mayor? Siguro ito yung problema ngayon dahil napakataas at patuloy pa na tumataas ang produkto ng petrolyo. So sa akin lang, kung tayo nabigyan ng pagkakataon, magbigay tayo ng subsidiya sa mga transport group, mga tricycle, mga bus o mga iba't ibang sasakyan na para mga makinarya sa mga sa mga magsasaka. Kasi ito yung isang paraan kasi hindi natin control ang kasi world market ito. Hindi naman natin na pwedeng ibaba sa bayan natin, kundi sumunod tayo kung ano yung ng national government. Kaya lang gagawa tayo ng paraan na magkaroon ng subsidiya sa ating mga kababayan. Okay. 30 minutes past the hour of 10. Tapatan Libangan 2022. 30 minutes ago before the hour of 11 o'clock. So, papasok na ho tayo. Ito na yung portion na sinasabi ko sa inyo kanina, Mayor, na kung saan ang no holds barred ay manggagaling po yung mga katanungan ng mga kababayan natin dyan sa may Bayambang. Kahit hindi po mga taga-Bayambang, pwede naman po magtanong para ho sa ating guest ngayong araw na to. 0912-782-5884 at 0955-597634. Nagpa-flash din po yan sa atin pong screen. By the way, before we move on this part, I'd just like you to know, our dear viewers and listeners, that the views and opinions of the host, or even I should say the speaker, do not necessarily reflect the views and opinions of the host and the station. Furthermore, the views and opinions and even the insinuations of the host and the speaker do not necessarily reflect of those of the show, the station, and the network. So, ito na po yung tapatan na questions natin. Pero ito po yung manggagaling sa mga kababayan natin. Mayor, wala na po tayong time limit. Okay, welcome sa lahat ng mga magtatanong. Okay. Texter 600. Good morning, Mayor Ricardo Camacho. Kung sakaling kayo po ulit ay palarin manalo bilang alkalde muli ng Bayambang, ano pong legasiya sa tingin niyo po ang inyong maiiwan at ano pong programa ang inyong magagawa lalong-lalo na sa issue ng pangkalusugan at healthcare frontliners? Salamat po. Maraming salamat sa iyong tanong. Pagdating naman, meron tayong sa health sector, marami akong pinaplanong gawin. Unang-una, yung pagtatayo ng libreng gamot. Butika ng bayan. Basta may resibo mamaya, may resita, ay pwede kayong maka-avail ng libreng lahat ng mga rural health unit kasi may mga areas by every district may nakatayong rural health unit. Paigtingin natin yun, pupunin natin ng gamot at the same time magkakaroon tayo na magkikreate tayo ng personnel, ng medical personnel like doctors. Kulang tayo dyan sa doctors, mga nurses. Lalagyan natin ng mga complete equipments para yung mga pwedeng mag-avail na lang, hindi na kayo lalayo sa inyong mga barangay. So yan ang isang aking plano. At yung pag-utilize ng ambulance, dapat may naka-assign na 24/7, 24 hours na naka-assign dyan sa mga rural health unit yan. In case of emergency, hindi na kayo pupunta ng bayan na tatawag ng ambulance. Mayroon na ring driver dyan na naka-assign. So yun ay gagawin natin to support yung mga needs during halimbawa lamang sa madaling araw, walang masyadong tao sa daan, natatakot ang taong bayan. So mayroon na itong tutugon sa mga pangangailangan ng ambulance sa ating mga ibang distrito ng yung isa pa na programa ko sa health, yung mga nakita ko kasi sa pagtugon ng mga problema ng ating mga kababayan, mamimigay tayo ng yung support. Itatap natin sa ang Bayambang District Hospital, yung mga patient natin, tutugunan natin yan. Dadagdagan ko yung ating pondo sa DSWD mamaya para magkaroon tayo ng financial support. Hindi lang yung mga may sakit, yung mga namatayan mismo gusto kong tulungan.
Dahil sa yung pagpapalibing ng ating mga kababayan sa hirap ng buhay, gusto ko rin silang tulungan. At ang nakita kong problema na isa pa dahil sa aking pag-iikot ngayong itong pamimigay ng ayuda, nakita ko na kakulangan ng water supply sa iba't ibang bayan. So I am planning na maglatag tayo ng mga potable water system. Para by district sigurong gagawin natin. At the same time, para yung immediate na solusyon ng ating mga potable water, mamimigay tayo ng mga deep well, yung mga gripo yan, yung Jetmatic, and at the same time, complete with labor para hindi na sila mahirapan. At yung nakita ko pa na pagdating sa sanitary, nakita ko yung ating kababayan at yan ang naging problema ko during my term na hindi ko na isulong dahil sa kakulangan ng oras, yung pamimigay ng palikuran. Yun ang naging problema. So lahat magkakaroon ng survey mamaya. Ang ating siya humahawak yung departamento, yung rural health unit natin, magkakandak mamaya ng ating survey para alamin natin na lahat ng mga walang palikuran ay yun ang ipoprovide natin kasi kalinisan dapat para maiwasan natin ang sakit ng ating mga kababayan. During rainy season, nandyan ang iba't ibang klase, nandyan ang dengue, nandyan ang iba't ibang klase ng sakit. Ito ay tutugunan natin sa pamamagitan ng kalinisan. So yun ang mga nakikita ko na problema ngayon ng ating kababayan. Kalinisan, sagot yan sa kalusugan. Okay. Alright, 0912-782-5884. Yan po yung mga lines na pwede nyo pong i-text ang inyong mga questions sa mga hindi ho, katutune in pa lang po. The viewers are rising right now. 0955-5976-34. 2014 from 7651, texter 7651. 2014 kayo po ang nagpasimula ng mahigit 8.1 kilometers barbecue grilling or tinatawag na Malangsi Festival na pumasok pa ito sa Guinness. Sa tingin niyo po, muli niyo pong mapagbubuklod ang mga bayambangenyo sa ganitong paraan para muli kayong maluklok sa pwesto? Okay, I think kayang gawin yan. Depende sa liderato ng isang bayan mamaya. Kasi I was able to consolidate lahat ng mga kwanong araw. Lahat ng mga barangay officials for the first time in the history of Bayambang na 77 barangay officials, barangay constituents natin ay nakiisa sa pagbuo. Kasi without these people, hindi natin kayang gawin yung importante yung manpower. Siyempre yung mga sumuporta, mga private sector, ang provincial government nung araw ay tumulong. So yan ay lahat ay sama-sama dahil yan ang gusto kong buhayin. Kaya itong Malangsi Festival ng Bayan ng Bayambang, unang-una gusto kong pasalamatan ang aking classmate nung araw na siyang founder ng Malangsi Festival. Siyang nag-initiate, yung idea galing sa kanya. Way back 2008, nag-start na po kaming magkaroon ng Malangsi Festival. Ang tinutukoy ko po, ang aking high school classmate, yung retired General si Noli Taleño. Okay. Kilala po ninyo yun dahil naging hippie din ng Dagupan City. Sir Noli, yeah. Si Noli. So, he was my classmate during my high school days. So, siyang nag-initiate hanggang nag-attempt kami 2014. Then nakita namin kaya namin. So lahat ng mga tumulong na lahat ay aking pinapasalamatan dahil nagkaroon ng pagkakaisang taong bayan. Yun ang pinakamahalaga para sa akin na everybody participated, kaya nga nakuha namin, nasungkit namin yung Guinness World Book of Record ng the longest barbecue, and until now kami pa rin ang title holder. Wala pang nag-attempt. So, wala pa rin. I am so happy na para malaman ng kababayan natin sa Bayambang na tayo pa rin ang title holder ng Guinness World Book of Record at yun ay isang karangalan. Pero ang mas mahalaga dyan, hindi yung certificate ng Guinness. On my part, ang aking kinikilala na in the history of our town Bayambang, nagkaroon ng pagkakaisa. Unity, yan ang mahalaga po na nakipag-participate ang taong bayan, na nakilala ang bayan ng Bayambang dahil sa ating mga kababayan. That's 8.1 more kilometers. Ibig sabihin yan, hindi ho basta-basta yan. Hindi basta-basta. Yung preparation, talagang napakahirap. Okay. At ito is a joint effort of the private sector, ang provincial government, the townspeople of Bayambang. Yun po ang naging participation ng bawat isa sa aming kababayan. 10:38 in the morning, marami hong bumabati ulit. Pero anyways, another texter, 1620. Lahat naman po ay may karapatang tumakbo bilang mayor po. Honorable Ricardo, sabi dito,
Do you think this is the right time to run against the well-respected and giant name Kiambao? Pero alam nyo, sa pagdating sa politika, wala naman tayong dyan. Everybody has a right na lumaban kasi mayroon tayong sinusulong. I don't care kung wala akong pinagmamalaki sa bayan ng Bayambang, kundi ang aking pangarap, ang aking vision sa bayan ng Bayambang, na ang beneficial is the townspeople of Bayambang, yung kababayan ko. So alam ko mabigat, pero ako, ang dahilan naman ng aking pagtakbo, the first reason is yung kahilingan ng taong bayan. So no matter what, gaano man kabigat, gaano man kayaman yung ating magiging katunggali, pero it doesn't care. Siguro hindi ko yan it's up to the people of Bayambang. Sila nang magdidesisyon. Ang aking sinusulong is para pangkalahatan ng buong bayan ng Bayambang, na sila naman nang galing mismo sa kanilang komento sa previous administration ay sa recent administration. So ako naman ay gusto kong tugunan ang kanilang mga hinaing. We have to face the fact na yung realidad na nangyayari sa Bayambang. Hindi ko na isa-isain yan dahil alam ng taong bayan yan at yun ang aking ipinaglalaban. Willingness with the heart to serve the people of Bayambang. Yun po. Anyways, we have texter 3135. Kumusta na po ang beloved Old Central School? Well, in terms of the issue na ito, salamat at nabigyan tayo ng pagkakataon. Yung Central School kasi, during my term, yung nagkaroon kami ng public hearing. At ang isang advisor namin noong araw, yung nakaupong mayor. So, siyang nagsabi, so, magkanda kayo ng public hearing, itanong nyo yan. Tapos bago ko sagutin yung details ng Bayambang Central School, at this point in time nasa court pa yan, nasa korte. So wala tayong movement, ayaw kong mag-comment in terms of legal issues ng Central School kasi nasa korte pa yan. Ang aking masasabi lang kung paano nag-start ito, during my term nag-advise itong nakaupong mayor noon, nalapitan namin itong minamahal nating during that time ang gobernador si Gob Ama. So nagkataon naman na mayroon siyang area na pwedeng tulungan ng bayan ng Bayambang kasi ang aming noon basihan, ang Bayambang is no longer safe sa mga bata kasi ang aking pinaglalaban dito, general welfare of the children. Nandyan ang dengue, nandyan ang accident prone area, naging accident prone area dahil along the national highway. So ito ay nagkandak kami ng pumayag naman yung mga nakakaramik. Ang pinagtataka ko lang, yung mga nagkandak na member of Sangguniang Bayan that time, sila yung nagsulong. Kasi hindi ko yan party ng Sangguniang Bayan, nagkandak ng hearing, and then nung naaprubahan ang kanilang nabigyan ako ng authority, given the authority to the municipal mayor na aktuhan ko yung kanilang resolution. So I did my part. Pero pagdating ng eleksyon, nagkawatak-watak kasi kinukumbinsa ko na hindi na ako tatakbo that time. Meron pa naman ako mga planong hindi natapos. Diyan nagumpisa ang sigalot, yung mga kasama ko na nagpumerma ng member ng Sangguniang Bayan, they turned their back on me. Yun ang nangyari na politika. Ngayon ako naman ang dinimanda. So God's will naman na wala naman akong kasalanan, wala akong ginawa. Na-dismiss yung kaso ko sa ombudsman. So yun po ang situation. So nagtataka ako ngayon bakit sinusulong pa yung Central School na yan. Tapos na yung alam mo Jay, na-transfer na yung mga bata. At pinagmamalaki po natin yan dahil yung ginawang na-construct na is isa sa mga pinakamagandang elementary school ng buong Pilipinas. Nandun yung safety ng mga bata. Wala na sa hindi na mababaha dahil mataas na lugar. Nagkaroon na rin ng mga magandang sitwasyon yung ating mga bata na nag-aaral doon. So ngayon pinipilit pa rin nilang buhayin ang isyong ito. Pero honest to goodness, hindi ko bininta yung Bayambang Central School. Alam nila yan. It's an political issue. At ayaw kong i-discuss in details gaya ng aking sinabi kasi nasa court. It's up to the court. At nasa taong bayan na yan kung ano yung nila, kung yan ba ikabubuti ng ating bayan. Pero hindi ako ang dapat sisihin. Ang Sangguniang Bayan na dati kong kasama na nagsulong,
tapos tumalikod sila because of politics. So napaka yan ang ano ko lang yung sentiment ko sa aking sa administration dahil hindi ko alam, hindi ko ginawang magnakaw. At pinipilit nila na binenta ko yan. No, hindi ko kayang gawin. Who am I na pwede kong ibenta yan without the consent of the DepEd at sa mga iba't ibang sektor ng ating kababayan. So yun na, I just want to make it clear na wala akong ginawang mali sa Bayambang Central School. At this point in time, uulitin ko, yung usapin patungkol sa Bayambang Central School, nasa korte pa yan. So wala pang magmamayari yan. Okay. Alright, 10:44. Texter 1245. Mansasaliw iray murang lupa ditan prayer park kanto jay pinagtatanggal yung mga tao 25,000 each. Totoo po ba ito, Mayor? Yun ang hindi ko makuha kasi I'm not in the position na sagutin ito, pero may mga naririnig akong issue na pinilit na pinalis yung mga nandyan. Ito yung sentiment ng taga-barangay Bani, Bicol Norte, na kung saan ay napilitan itong mga ibang tao, dala na rin ng kanilang siguro yung kalidad ng kanilang pamumuhay, mostly sa mga farmers naghihirap. So pag patungkol diyan, mayroon akong naririnig pero hindi ako sino sa ilang hutang, Mayor? May mga affected. Actually nag-file sila ng complaint sa DAR. Okay. Department of Agrarian Reform. Hindi ko na alam kung ano na yung nangyari diyan pero ito yung mga taong gusto kong tulungan. Pagdating ng araw, isa sa mga tutulungan natin itong mga na-displace, kawawa itong mga farmers na ito, kawawa itong mga kababayan natin. At ako ay handang tumulong sa mga kababayan natin na nawalan ng kanilang rights doon sa lupa. Texter 7600. Good morning, Sir Jay, at kay Mayor Camacho. Lahat po ng magagandang plataforma ay nasabi nyo na po. Ano naman po ang opinion nyo sa magagandang ginawa ng administrasyon ngayon ngayon na talagang pinaganda po ang Bayambang na hindi nyo napaganda nung kayo 3 terms noon? That is a very good question din. Alam mo, during my term, maliit pa yung budget. Every year yan, tumataas ang revenue allotment, yung nagaling sa national government. Taon-taon yan, nasa batas yan na tumataas. At ina-appreciate ko din yung mga ibang pagbabago ng bayan ng Bayambang kasi umutang ang bayan ng Bayambang. Nag-loan ng malaking halaga ang bayan ng Bayambang. So dapat lang na may makita tayong mga infrastruktura, pagbabago ng yung natin. Pero during my term, marami na tayong nagawa. Yung mga establishment diyan, during my term yan, mga commercial bank, during my term, mga BDO, mga Metro Bank, tumayo na po yan. Kaya lang, siyempre, in every administration, nakakaroon ng din yan, ng pagbabago, improvement. Pero dapat lang na maraming makikitang pagbabago ang bayan ng Bayambang kasi nag-loan ang Bayambang Malaki ang loan nila ngayon. So, dapat lang na may makita. Siguro kahit sino naman na naglilingkod sa bayan ay mangangarap din na magpakita ng pagbabago. And every administration may makikita tayong development. Ayun ay hindi ko yan itinatanggi na walang improvement. Kaya lang during my term nagdepende lang ako sa internal revenue allotment, yung budget. Well managed ang finances, wala akong problema sa COA. Bumaba ako na malinis ang pangalan ko sa Commission on Audit, wala tayong violations. Pero this time, bahala na ang taong bayan na maghusga kasi may mga rumors, may mga comment na sa mga violations ng galing yung report sa Commission on Audit. Siguro bahala na ang taong bayan kung paano nila tatanggapin o iintindihin. Nasa nakaupo ngayon kung paano nila tugunan yung mga comments ng Commission on Audit. Texter 7689. Mayor, kami pong mga onion growers, problema namin ng mga army worms o yung kinatawag nilang harabas. Paano niyo po kami tutulungan? Yes, unang-una, yan ang ipapriority ko mamaya since ang Bayambang as ay kinikilala po tayo sa sibuyas farming. Actually, ang sibuyas, nung ako'y malapit ng kung pababa, matatapos ang aking term, inilunsad ko yung sibuyas festival. Okay. In addition sa Malangsi Festival, kasi dyan din ako lumaki sa mga bull area na yan. So ang aking plano this time is ganito. Magkakaroon tayo ng budget
magkakaroon tayo ng babudgetan ko yan sa agricultural sector. Magkukuha tayo ng mga expert sa ating pag-aralan yung sakit ng harabas. At in support of this, magkakaroon ako na bibigyan ko sila ng crop insurance. Masira man ang inilang tanim, mayroong proteksyon ng ating mga magsasaka. At magbibigay tayo ng mga subsidiya. Pag pwede nating ihabil yan sa calamity fund. Yung mga nasira, mga naharabas na halaman, mag-i-introduce tayo ng mga organic farming. Kasi nakikita ko pa dyan, yung sobrang acidity ng lupa, yun ang sanhi ng harabas. Kaya ang isusulong natin, hindi naman natin maalis yung inorganic farming, i-minimize muna natin. Ayaw kong mabigla. Baka hindi naman lumaki yung kanilang tanim. Kaya lang, isusulong natin yung organic farming. Mamimigay tayo ng ayuda sa mga farmers ng Union. I-condition natin ang kanilang lupa. And then, at the same time, may support sila kasi may crop insurance, may subsidiya na ibibigay sa mga farmers at magbibigay tayo ng yung kaalaman. Ito yung very important sa ating mga farmers para masugpo na natin yung harabas na yan. Nitrogenous fertilizer is one of the reasons. Tama po ba? Yes, kasi according to my research, kasi nag-research ako, isa akong farmer, dahil sa taas ng level ng ating pH level ng ating acidity, yun ang ating ikuan sa pag-apply ng organic fertilizer at ang ito yung isang project ko sa yung livelihood program kasi anybody pwedeng magkaroon ng ikukulikta natin lahat ng mga waste materials. Ituturuan namin sila na lahat ng barangay na magkakaroon sila ng training sa pag-alaga po ng pag-formulate ng organic fertilizer. And on the part of the local government unit, mamimigay tayo ng nightcrawler, yung alam mo yung sa Pangasinan, alumbayar. Oo, ito yung kakain ng waste materials nila at alam ko na yung technology na ito kasi sinubukan ko na ito Okay. Ang gagawin ko dito sa mga organic na mapuproduce ng all barangay, bibilin din ng local government unit. Para itong ito isa sa mga subsidiya na ibabalik ko sa mga farmers para makondisyon ang kanilang lupa. Yes. So nagkaroon na sila ng livelihood program, kumita na yung itong mga farmers, ibabalik ko pa yung supply, bibilin ng munisipyo mamaya. So makukondisyon itong condition ng mababago natin yung pH level ng ating kalupaan. Ito yung dito manggagaling yung kanilang mai-improve ang kanilang production, mawawala yung nabubulok na puwit ng sibuyas. So, in this kind of technology, matutulungan natin ang farmers. At gaya ng sinabi ko kanina, mabibigyan din natin sila ng crop insurance in case na masira ang kanilang mayroong subsidiya o mayroon silang mapabawi yung ibang yung gastusin nila sa kanilang pagsasaka sa pamamagitan ng crop insurance. Anyways, napakaganda po ng inyong pronouncement at ako po'y nag-aagalak at sinabi nyo dati kayo po'y into farming. Alam niyo po na sa totoo lang ito po mga harabas na to based on studies kaya pala nilang magkaroon ng 800 to 1,000 eggs sa isang adult na larva ng haraba. So anyways, thank you very much po Mayor sa inyo pong Next, tapat na katanungan ng mga kababayan natin. Sana mapansin din, sabi nito, from Jonathan Rosario Ortega, kailangan po bang irebisa ang tax ordinance ng Bayambang? Hindi po makatao ang paniningil sa taong bayan. Okay, Jonathan, napakagandang tanong yan. That is the common issue right now na kumakalat. Kasi alam ko nahihirapan. During my term kasi hindi ganito nag-consult na rin ako sa Office of the Governor na itong ordinansa nila sa bahay, ito ay gusto kong amindahan kasi it's only in Bayambang. Hindi naman dumaan sa kwan ni Governor Pogi Espino. So, gumawa kasi sila ng ordinance na maniningil sila separate yung RPT, yung Real Property Tax doon sa buwis ng bahay. Ito yung aamindahan namin. And Sangguniang Bayan lang ang pwedeng gumawa nito. I-apply po natin yung batas ng yung legal process. So kung tayo'y pinalad, ang Sangguniang Bayan, kakausapin ko sila na magpapasa ng ordinansa para alisin yung buwis ng bahay. Ito yung pero yung RPT,
yung real property tax under the law, ito yung obligasyon natin. Pero ang provincial government nagkaroon ng condonation o amnestia na yung current year lamang. So, ang nangyayari kasi yun, ilang years yung sinisingil ng local government unit. So, ang gagawin natin ngayon, amindahan din natin na magbibigay tayo ng ordinansa o ang tawag dito yung penal, ang tawag dito yung gagawa tayo ng ordinansa yung current year lamang ang sisingilin natin sa RPT para hindi mahirapan ang bayan. Kasi alam mo, 2 years na tayong nakaranas ng pandemic. So ang tao ngayon walang trabaho, walang hanap buhay, lahat ng mga negosyo bumagsak ngayon. So it's about time na kung si President Duterte ay nanawagan na yung mga may utang i-hold muna, i-suspend muna yung paniningil ng mga institution na nagpapautang. Ganon din ang local government unit. Kaya ito yung mga plano namin ng Team Camacho de Vera na amindahan yung ordinansa na ito yung problemang kumakalat ngayon sa bayan ng Bayambang dahil sa kahirapan ng buhay. Mayor from Texas 9892, no nararangol yo'y salitan 18-0 at Bayambang, antoy ulad kanunutan nyo? Nothing to worry kasi lahat naman ng kandidato natin may mga pangarap, gusto nilang yung 18-0 pero it's up to the townspeople of Bayambang. Ito pinaubaya ko na lang. Ang aking sinusulong na programa ay para sa pangkalahatan ng ating kababayan. So, ang aking tanong lang dyan, karapatan din nila yan na mangarap na 18-0. On my part, ganun din. So, political strategy yan Pero ang bottom line dito, ang taong bayan na maghuhusga. Let the people decide. Sana po makapagpatayo ng bayan ng Bayambang ng buying station. Alam po naman natin, ang bayan ng Bayambang ang capital ng Sibuyas ng Pangasinan. God bless from Iyong Roque. Okay, Iyong, maraming salamat sa inyong comment at yan din ay isa sa mga plano natin. Hindi lang buying station, magkakaroon tayo ng bagsakan area, palalawigin po natin yung ating bagsakan area at magkakaroon tayo ng separate na ng sibuyas. Meron na tayong storage, cold storage na pagmamayari ng ating mahal na gobernador Gob Ama sa bayan ng Bayambang. So siguro dadagdagan natin yan and at the same time magkakaroon tayo ng siguro ng area na kung saan na exclusively for sibuyas para yung mga mamimili ay alam nila kung saan yung site at madaling ibenta. So yun ang ating isa sa mga plano na palawigin natin and part of my economic development. From Ryan Perez, ano po ang hindi nyo natapos, Mayor, sa loob na 9 na taon ng inyong panahon? Unang-una, marami. Siguro kung detalye ang gusto mong malaman, may mga panahon tayo na iikot para sabihin yung ating mga hindi natapos. So unang-una, mayroon akong mga hindi natapos na sa agricultural sector, sa health sector, sa educational sector, infrastructure. Marami akong hindi natapos. Isa na unahin ko sa agrikultura. Ang agrikultura kasi hindi ko na kulangan na tayo ng oras, yung pagsulong ng organic fertilizer, yung paggawa ng irrigation system, yung pagkukonstruct ng solar dryer para hindi tayo nagbibilad ng ating produkto ng iba't ibang produkto sa mismong daan kasi it will cause accident. Ito yung pinag-iingatan natin. So ang tinitignan kong solusyon dito, magkakaroon tayo ng pagpuput up o construction ng solar dryer para doon natin dalhin yung mga mais, mga palay para hindi natin pwedeng dalhin sa gilid lamang ng daan na makakasira o makaka-aksidente ito. So marami sa agricultural sector. Sa educational sector naman, nandyan yung plano ko na gawin o i-repair lahat ng mga school buildings na medyo dilapidated. So mayroon yung pag-construct natin ng mga potable water, yung deep well every siguro isang pamilya magkakaroon sila ng common source of water supply. Yung palikuran na sinasabi ko kanina, yun ang hindi natapos. Yung pagbibigay natin ng tulong sa mga taong pinansyal, yung mga pagbibigay natin ng butika ng bayan na libreng gamot. So marami akong mga pinaplano at galing sa puso ko yan, kaya
Hindi ako nagbabasa ng aking kodigo para sabihin yung mga program ko. Nandito sa aking puso lahat yan. Yes. 10:58, Texter 7899. Mayor Ricardo, regardless po sa asawa ng incumbent mayor na inyong katunggali ngayon, ano po ba ang mas magandang maging pinuno ng Bayambang? Isang babae or isang lalaki? Regardless of yung sex na yung anong kwan natin, kung kaharian pwedeng babae, pwedeng lalaki. Okay. Ang akin lang, ang comment ko lang dito siguro, yung kababayan nila ang dapat yung pinagmalaki ko, yung kapamilya nila. Ang probinsyano, sabi nga nila. Kasi ang Bayambang, para sa akin, Bayambang, my home, my town, my family. Dito ako pinanganak. So it's up to the people kung pagbabasihan lang ay ang kanilang decision sa nalalapit na halalan. Ito yung ang aking pinagmamalaki ko. Purong Bayambanggenyo ako. Ang dami hong text na ito, mapasok pa. Texter 6792, tricycle driver po kami. Ay, Mayor, ililipat na naman po ang terminal sa may PSU Bayambang. Bakit ililipat pa? Pero ang aking kasagutan dyan, aayusin natin. Unang-una sa TUDA, sa transport group, maraming problema dyan. Kaya ayusin natin yung pagtitiket natin. Ang gagawin lang natin mamaya dyan, isuspend natin yung pagtitiket ng mga puso. Ang puso, i-manage nila ang traffic problem sa buong bayan ng yung downtown area. Tapos yung i-open natin ng prangkisa. Tapos bibigyan natin sila ng libreng accident insurance. Ito yung mga programs natin patungkol sa transport group. At huwag kayong mag-alala dahil wala nang manghuhuli sa inyo dyan pagdating ng araw. Kasi alam ko, hirap kayo. Okay, 0251. Last na ho, and we're running out of time. Former Mayor, totoo po ba na may iniwan kayong utang na bill ng kuryente ng munisipyo na di nyo nabayaran during your time? Yan ang ini-issue nila ngayon. Alam mo, nung ako'y naupo, nakipag-coordinate ako sa Senpil ko. Clear lahat yan. Na ako, every month nakakabayad tayo. Hindi ko alam kung anong issue yan Pero alam ko it's only dahil sa politics. Pero ang tanong, malinis naman according to COA report. Wala akong very minimal yung mga violation. At wala akong ang tanong ngayon, yung present situation, dapat sagutin nila yung mga comment ng Commission on Audit, sari-saring problema. Hindi ako naninira based on COA report. Ay marami tayong naririnig na at yan ay mapapatunayan dahil madali lang namang tignan sa website ng Commission on Audit. Makikita nila yung mga disallowances, mga problema, pero sasabihin nilang wala akong yung maalala na utang na ating inayos ko yan. Nalaki, dumating ako dyan. Almost more than 20 million ng bill ng kuryente na hindi nabayaran. Inayos ko lahat yan. So nagtataka nga ako ba't may ganitong kumakalat na balita na naman. So kasi panahon ng politics, I understand na ito yung panahon ng labasan ng issue. Ang kung gusto ko lang naman dito, patunayan nila kasi wala akong alam na utang. Okay. A minute before the hour of 11 o'clock, Honorable Ricardo Camacho, it's time for you to talk to your compatriots, the people of Bayambang. Let them be, your voice be heard again. Ang mga nagmamahal, ang mga sumusuporta sa Camacho. Ito na po yung pagkakataon, Mayor. Okay, maraming salamat Jay at nabigyan tayo ng pagkakataon sa ating mga kababayan. Of course, sa Team Espino Reyes, Team Camacho de Vera, ang party list po namin na API, Abante Pangasinan Ilocano, ako yung chairman ng Bayan ng Bayambang. So umasa po kayo na lahat ng mga yung narinig ngayong umaga na platforms of government o yung isinusulong kong programa na pangkalahatan sa Bayan ng Bayambang ay mangyayari po yan. Kasi ayaw kong magbigay ng mga proposed platforms of government na hindi doables. Gusto ko yung realistic, doables, yung hindi suntok sa buwan. Kasi yung mahirap madaling magsabi pero mahirap gawin. Ang pinakamahalaga ngayon, mahal kong kababayan, yung sentimento ninyo, yung pakiramdam ninyo, tayo ay magkaisa, magtulungan. Hindi ko pinagpipilitan ang aking sarili, mga kababayan. Ang akin lang ay ipaglaban ang inyong mga sentimento. So this is about time na tayo magkaisa, magtulungan, isulong natin yung pagbabago ng bayan natin. At sa lahat ng mga nagkukomento, kalaban man o kaalyado, that is your rights and privilege na to speak it out. Huwag tayong matakot. That is our rights. Privilege natin yan na magbigay. It's a part of
ng social media yan. So, panawagan ko lang sa lahat ng aking mga katunggali na huwag natin silang pag-initan. Wala silang kasalanan. Gusto lang nilang ilabas ang kanilang saloobin, ang kanilang sentiment. So, we have to respect. Yun lang ang aking panawagan kasi lumaban ako para sa bayan. So, sana maintindihan ninyo ako. Huwag nating idamay ang mga taong walang, mga inosente na pag nalaman nila na nag-text sila, hinahanap sila. That is a part of harassment. So sana hindi po ito. Panawagan ko lang sa lahat nating mga kababayan na mag-speak it out kayo. That is your rights and privilege. Sabihin nyo. Dahil naintindihan ko kayo, dapat intindihin natin ang sentimento at saloobin ng taong bayan. Yun lamang po. I love Bayambang. Maraming salamat po. Honorable Ricardo Camacho ng Bayambang Pangasinan. 11:03 at mula po sa bumubuo ng 90.3 Energy FM Dagupan. Maraming salamat at sa mga susunod na araw, of course, nagpapasalamat po ang Energy FM Dagupan. At ito po ang inyong lingkod, Jay Uriles, nagsasabing stay safe, stay healthy. Maraming salamat. Tapatan Libangan 2020 Energy FM. Mister, ano kami kakain? Diyos ko, pagalingin mo po ako. Sa sobrang